Alam niyo, nag-prepare ako eh. Sa totoo lang, no? I prepared a talk. No? Huwag kayong mag-alala, babasahin ko rin yan. Sayang naman ang effort ko. Di ba? Pero hindi ko pwedeng palampasin tong araw na to na meron akong na hindi ko pwedeng i-share eh. Meron akong gustong i-share sa inyo na it's really an experience on my part. It's more or less eye-opener sa akin. Alam niyo, I started Sante. Alam niyo, I started Sante 2010 and I was welcomed by Joey and of course Minette and Eric. Maraming salamat sa inyo, partners ko. Ilang years ba tayo nakakasama? 13, no? Mahaba-haba na rin, ano? Alright? And alam niyo, every day is a blessing to me. Of course, not only because andyan sila Eric, andyan sila Minette, andyan sila Joey. Andyan yung mga kasama ko, mga colleagues ko. Yan si Dali, ang ganda ng ideo. Dali, sila Amor, sila Jaja. Yun yung mga inabutan ko before. Hanggang ngayon magkakasama kami. So 13 years na rin tayo magkakasama. Diba? And of course, kayong lahat. Sino ba dito yung nakasama ko na from 2010? Taas ang kamay. Ayun, napapaghalata ang mga edad. Alright? Mga global elites natin, di ba? June Francisco, si Joel Luyong, si June Atlas, kasama ko rin. In fact, I joined Sante kasama si June Atlas. I joined Sante actually as part of management, and June Atlas joined as a business owner. And look at what's happening to all of us today. Alam nyo, nakakakilabot eh. Ito lang gusto ko share bago ko basahin yun. Short lang naman yun, but that's, to me, it's very important. No? We were on a cruise. Alam niyo naman, galing kami sa Greek Isle. Okay? So, namasyal kami, Italy, Greek Isles, and then balik sa Italy. Alam niyo doon sa cruise na yon, napaka-proud ko. Bakit? Kasi, ang Pilipino lang sa cruise na yon, ng mga pasahero, di ba, Sante. We were 30 plus, di ba, Sante, di ba? And in fact, ang nandun, puro Europeans, puro Americans, no? There were some Asians, pero glaring talaga, kitang-kita mo talaga na talagang kami lang aside from the crew ng cruise na yon. No? And the cruise was very expensive. I think it was one of the most special pero most expensive cruise that we had. Bakit ko sinishare ko? Kasi tuwa ako sa sabi ko, grabe yung nangyari, no? 13 years. Go back, flashback ako, 2012. Meron kasi akong naaalala nun eh. 2012, marami pa sa inyo, wala pa dito sa Sante, di ba? Ang office namin, doon pa sa 9th floor sa GCC, Galleria Corporate Center. Sino dito nakakaalala nun? Ayan, no? At least dumadami na, di ba? Alright? Dalawang entrance actually going up to the 9th floor ng GCC. Isa sa may grocery ng Galleria, yung isa naman, dun sa may 3rd floor ba yun? 3rd floor, di ba? 4th floor. Ito talaga naalala ko eh. Hindi ko talaga malimutan hanggang ngayon. Pagpapasok ako ng 4th floor, papuntang elevator, may nagugulat ako eh. Lalong-lalo na nung first time. Kasi malayo pa lang, mayroong isang mama, o si kuya, tumatakbo na sa akin, nakabarong Tagalog. Tapos sabi niya sa akin, "Sir," sumasaludo sa akin ganun. "Sir, good morning po." Sabi ko, teka muna, hindi yata, baka akala niya taga Robinson's Galleria ako. Tapos ang gagawin pa niya, bubuksan niya yung elevator, aabangan niya ako doon, hanggang makasakay ako. Tapos habang inaantay niya ako makasakay, nagkukwento siya sa akin. Yung pala, bagong member ng Sante. He was the head of security sa Robinson's Galleria. And ito, it really struck me. Alam niyo kung bakit? Pero hindi na kasi isang beses nangyari yun. Maraming beses nangyari. Every time, no fail. Very consistent siya. Na pag nakita ko, malayo pa lang, sumasaludo na, "Sir, good morning, good afternoon." Tapos bubuksan yung elevator. Tapos antay na ako, kukwentuhan ako, hanggang makasakay ako, hanggang makaakyat ako. Fast forward po, cruise Greek Isle. Yung security guard na yun,
kasama ko sa cruise na yun. His name is Jerry Kindo. Bakit ko binabanggit to? Isa lang siya sa mga maraming mga business owners na nag-inspire sa akin. I am blessed. Because since 2010, a lot of you have been inspiring me every day. Maraming salamat po. Today is our 16th anniversary, or this event is our 16th anniversary. Okay? And for the past 13 years, I was in Sante. I am in Sante. Nandyan po kayo, making me a better person, inspiring me to become a better leader, a better Christian. Most of all, di ba? A best managing director for the Philippines. Para po sa inyo. So mga kaibigan, tapos na po yung kwento ko. Di ba? Lain mananalo ako ngayon sa raffle. Pero kanina nakaupo lang ako, tapos natawag yung ticket ko. Wala na ako number. Somebody took our tambiolo. Mamaya i-unbox natin. Okay, we need the raffle tambiolo. It was taken away. Nagpa-picture ako kanina sa unahan kasama sila. Okay, so this one here is the prize. It is an M Watch 6. Na kayo. This is really cool. Looking great right now. Smart watches. Okay, the first one. Alam mo, ang ganda-ganda. Nakain ko kanina. Nakain ako ng salad kasi nga, hindi ko siya nang-ubos kanina. Tapos biglang tinawag yung pangalan ko. Imagine mo yun. Bakit ngayon ako? Congrats. Give a great Sante welcome to the one, the only, Kuya Kim Atienza! I just want to say before you start, you inspired my fitness journey, Kuya Kim. Thank you very much, James. Ang pogi ni James, hindi mo ba? Magandang hapon sa inyo lahat. Good afternoon to my Sante family. Good And of course, good afternoon to my dear friend, my good friend, my training partner, my friend for many years. Is this a surprise, by the way? Did they inform you? I'm so surprised. Wow! Thank you, everybody! Joey told me about Could we have our board of directors up here once again, ladies and gentlemen? You know, si James Deakin is one of the personalities that I truly admire. Si James Deakin, totoo ito. Oh. It's nothing hype about this man. This man walks the talk. This man's the real deal. Thank you, Kuya Kim. I did mean it when I said that, you know, your videos about your fitness journey ever since you got ill has really inspired me. So let's get this done. This is a milestone for Sante, for all of us. Thank you for watching. God bless us all. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan kung anong dahilan, kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, O Diyos, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Diyos, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, O Diyos, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang ibigin ka. Buhay ko na sa'yo sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang ibigin ka. Buhay ko na sa'yo sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, O Diyos, sa pag-ibig mo.
Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Diyos, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan kung anong dahilan, kung bakit ako'y pinili mo